Nakatutok pa rin kayo sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. Ako po si Jody Dizon Mercado, ang siyempre ang inyong laging nakakasama sa kwentuhan araw-araw. Siyempre po, upang malaman po ninyong iba't ibang mga updates at balita sa ating komunidad, tumutok lamang po kayo sa aming social media platforms. Ang aming pong Facebook page ay CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Ang aming pong IG account ay CLTV 36 Official. Ang aming pong Twitter handle ay CLTV 36. Sa mga nais mapanood ang mga nagdaang programa at episodes ng CLTV at sa aming latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. At para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browser sa www.cltv36.tv. And syempre, ang aming pong TikTok account naman ay at CLTV36. Ngayong araw, ito po ang ating topic question of the day. Kung mag-aaral ka ulit, anong kurso ang gusto mong kunin at bakit? Ang ating pong tapa na si Yel Nakpil, Environmental Engineering at Environmental Science para makasawop King Mother Nature. Pero nung kapanahunan ko, wala pang Environmental Engineering tsaka Environmental Science. Feeling ko lang, no? Pero siguro, baka yung resident historian natin na si Ray Bravo Jr. nung panahon niya ng World War II, meron na kayang ganitong klaseng mga kurso nung kolehiyo nung panahon na yon, ha? Tanungin nga natin siya maya-maya. Si Reggie Salvador, Polsai, again. Then this time, I'm gonna take law proper. Wow. Idol ko kasi ang dad ko. He's an outstanding lawyer from UP Law. Yun, no? Balik po natin kanina para makompleta natin yung commentary natin na hinggil doon sa UP Law, yung daddy niya, no? So, iba-iba kasi yung Polsai, eh, no? Ang iba-iba yung ano, yung specialization. Alam ko meron tungkol sa constitution, international law, pero yung ating commenter po kanina, ang sabi niya gusto niyang mag-Polsai muli at kumuha na ng parang prerequisite para sa pagkuha ng law. Oh, gusto yata maging lawyer ni Sir Reggie. Si Jillian Villanueva, nursing. Yun kasi ang dream come true ko mula nung bata pa ako. Di lang natupad dahil nagkasakit yung papa ko. At age of 16, need ko nang mag-work para sa family. Oo, ganun talaga. Pag mayroong mga major decisions sa buhay, eh talagang nagbabago pati yung mga kurso natin sa pag-aaral. Maraming salamat po sa inyong mga komento. Keep them sending. Pati rin po ang inyong mga pabati greetings. Babasahin po natin yan sa ating programa maya-maya po lamang. At ngayon, alam nyo bang kailangan nyo nang i-ready ang inyong mga OOTD at energy dahil muling nagbabalik ang pinaka-inaabangang Castaway Music Festival na handog sa atin ng SM. Alamin natin ang detalye ng most awaited concert party this summer. Kasama po una, syempre, si Sir Aaron Montenegro, ang mall manager ng SM City Pampanga. Sir Aaron, magandang araw po sa inyo. Welcome po sa topic. Hey sir, good afternoon. Ayan. To all our viewers and Sir Jody, good afternoon din po. Sir Aaron, baka may gusto kang mga i-shoutout, batiin. Siyempre, baka may makasalubong ko sa mall. Eh, uy, napanood kita sa topic, hindi mo man ako sinoutout dyan. Sana wala kang makalimutan sa iyong pag-greeting, Sir Aaron. Go ahead po. Ako, sir. Thank you. Lalahatin ko na. Shout out to all One SM City Pampanga family. Mabuhay po kayo at magandang hapon po sa inyong lahat at syempre sa family. Ayun. Siyempre, di pwedeng makalimutan yan, Sir Aaron. Mapapalo ka. And kasama pa rin po natin. Ah, ito. Nakausap na natin dati itong si Sir Paulo
nalus no noong SM Pampanga 3-day sale at feeling ko eh successful ang 3-day sale noon. Sir Paolo, katulad ng dati, kumusta po kayo at siyempre ano, sino po ang inyong mga babatiin? Magandang umaga po sa lahat ng viewers ng pop, ay ng topic, no. Gusto rin kumbatiin lahat ng 1SMPP family, pati na rin sa family ko po. Magandang umaga sa inyo lahat. Alam niyo po na very exciting ang pag-uusapan po natin dahil ito na naman ang pinakahihintay ninyo. Ngayong usually nangyayari ito sa summer, no, yung Castaway Music Festival. Sir Aaron, ano ho ba itong Castaway Music Festival at gaano na po ba natin ito isinasagawa? Okay. Yes, sir. So, yung Castaway naman natin is already 8 years on. It started last 2014. And since then, we pulled it as a summer music festival of our mall. And hindi lang ako dito yan sa mall natin. And it's all across all Pampanga malls. But it all started here in SM City, Pampanga. So it grew and grew, and up to now, medyo natigil lang tayo ng pandemic. But last year, we started to kick it off again, and it was a very successful one. And we wanted to give our castaways a good show for this year. And siguro later on, Mr. Paolo can share a little bit of what they'll be expecting dito sa Castaway 2023 natin, sir. Sir Paolo, kayo naman po tatanungin natin, ang Castaway po ba ay sa SM Pampanga lang mapapanood, Sir Paolo? Sir, ang Castaway po din natin this year, Castaway Music Festival sa sir. It's because hindi lang po sa SM City Pampanga magkakaroon ng Castaway Music Festival, kundi sa ibang North Luzon Super Malls po. Ang kick-off lang po natin ay dito sa SM City Pampanga. Tomorrow po yan, April 29, Saturday at 5 p.m. Then the following weekends po, may mga North Luzon Super Malls po na mag-activate rin ng sarili nilang mga Castaway Music Festival. Right. Babalik lang ako kay Sir Aaron. Sir Aaron, kamusta bang preparation ng ating mga malls dito sa Pampanga for your upcoming Castaway Music Festival? For the preparation naman always very rigorous sa Jodino. It's not just our mall is preparing it. It's parang an inter-agency partnership also with the Bureau of Fire, Philippine National Police, PDRRMO is also involved, and the LGU of San Fernando, our tourism of San Fernando is also included. It's a concerted effort when we prepare this kind of event. Siyempre, sir, we need to make sure that our castaways will have a very safe and enjoying music festival that will happen here in our mall. So same lang rin po yan kung paano natin i-prepare at inanda ko ang kick-off natin. It will be all throughout the North Luzon malls, how they prepare it as well. Ang pinagkaiba lang dito, Sir Jody, there will be a different band on a different mall. So, ibig sabihin, kung nakita nila dito si Rocksteady, sa ibang mall naman, iba naman po ang makikita nila na mga bands. So, and also, a different genre that they'll be expecting. Pero dito sa atin, sir, you'll be expecting around ilan pa? Five bands and performers. So, sige pa, maybe we can also share sino-sino ba yung magpe-perform sa atin. Yes, sir. Dito yes, sa sir. Yung as mentioned po, sir. Kay Sir Paolo. Sir Paolo, yung mga dates natin doon sa mga Castaway Music Festivals natin, dates and saan, and yung mga bands na i-expect ng ating mga castaways na pupunta sa mga SM Malls. Yes, sir. Unahin ko na po yung Castaway Music Festival natin, no, dito sa SM City, Pampanga. So, we have big artists po, no, na darating. We have December Avenue, we have Rocksteady, we have yan po, we have The Ones, Chocolate Factory, Prince, and DJ Luño. So makikita nyo po, no, talagang start-studded po yung lineup natin dito sa SM City, Pampanga. And sure rin po kami na yung mga following Castaway Music Festival sa mga North Luzon Super Malls po natin, yung lineup po nila sobrang laki rin. Kaya mag-enjoy talaga yung mga shoppers natin na pupunta sa mga North Luzon Super Malls na yun. Ayun. So, Jody, alam nyo, napakaswerte nyo ha, sa ating mga SM shoppers and sa mga castaways sa pupunta
sa Castaway Music Festival dahil bibihirang pagkakataon ito, no? Itong mga malalaking concert na ito. Pero Sir Aaron, papaano ho ba ako nakatulad ko na gustong-gustong magpunta sa Castaway na yan? Papaano ho ba ako makakapanood? Meron po bang ticket dyan? Meron po bang kailangan gawin ng ating mga shoppers? Or yung mga ating mga music lovers? O yung mga gustong maging castaway lang for a day to watch this very, very prestigious special concert na hatid ng SM Malls? Yes, sir. Sir Jody, meron lang tayong ano short qualifier. Actually, this is for free, no? You just need to present a receipt for our VIP and for our Gen Ad. For our VIP, a receipt of, tama ba? 3,000. And for our general admission, it will be 1,000 pesos. So it's just a free concert. Would like to remind, wala po tayong binibentang ticket. Hindi po siya for sale. So, ayun, maybe tulungan nyo rin kami, Sir Jody, that our ticket are not for sale. But this is just for a qualifier that you need to redeem in our booth here in SM City, Pampanga. Nasa ground level po siya ng main atrium po natin. Okay. Pag lininawin ko lang, Sir Aaron, no? Dapat yung receipt kung saan yung concert, doon siya manggagaling. Ayun, for example, ako ay manonood sa SM Pampanga this April 29, kailangan kong mamili dyan sa may SM Pampanga dun sa mga amounts na sinabi ninyo. Tama po ba? Hindi pwede yung gani ako sa SM Baguio at dadaw pupunta pa ako ng SM dito Pampanga to show the receipt. Tama po ba? Tama po, sir. Yung sa mall lang po natin, na receipt where the mall is, yung participating mall natin, dun lang po siya pwedeng ipalit yung mga receipt natin. Hindi po ibig sabihin na one-time receipt siya. So it can be an accumulated, ipunin muna natin bago natin ipapalit yung tickets natin. I think meron siyang parang mga inclusive dates, no? Receipts from this date to this date para kung sakaling mag-ipon installment basis yung pag-ipon niya ng mga resibo. Sir Paolo, could you please repeat to us lahat po ng dates of all Castaway Music Festival na hatid ng SM Malls dito po sa Pampanga, Sir Paolo? Yes, sir. Kick-off po ng Castaway natin, April 29. Tomorrow yan po sa SM City Pampanga Amphitheater at 5 p.m. Then, followed by SM City Clark po on May 6. Saturday rin po yan. Then, at SM City San Fernando Downtown, May 19, Friday. And at SM City Telebastagan, May 29 po, Sunday. So, yung mga mahilig po talaga sa mga concerts dyan, feel free to visit these malls po. And kung gusto nyo po mag-road trip, visit na rin po kayo sa mga lahat ng SM Super Malls na nakita nyo po kanina sa screen nyo. 13 malls po yan na talagang mag-enjoy po kayo sa It's Summertime at SM. Po mismo kay Sir Paolo, pwede rin lahat ng mga Castaway Music Festival sa lahat ng SM Malls dito sa Luzon, ha? Basta merong schedule, gusto nyo ang banda or gusto nyo nang mag-road trip at magpasyal at manood ng Castaway Music Festival, why not? Eh, pwede nyo rin piliin yung mga dates. Kung meron kayong na-miss na dito sa may SM Pampanga, naku, baka pwede ako SM Telebastagan, sa SM Clark, sa may SM City San Fernando Downtown, pwede rin. And sa other malls natin na makikita syempre dito sa Luzon. Again, Sir Aaron, please invite po yung ating mga manonood na tangkilikin itong napaka-special, napakaganda yearly pa-concert ng SM para po ngayong summer. Go ahead po, Sir Aaron. Hi, sir. To all topics viewers and to our shoppers, we're inviting you to join us, no, in our 8th year here in SM City Pampanga, our Castaway Music Festival. So, it will be an enjoyable night, a safe and enjoyable night for everyone, and we'll be having fun. Masyado hong pinaghandaan ho namin yung lineup namin. And syempre ho, we have a guest artist, si Prince. This is an international artist, came from New Zealand. So, he's part of our lineup. Plus, ayan, si DJ Luño will be joining us. December Avenue, The Ones, Chocolate Factory, and Rocksteady. So, halo-halo po yung genre natin. So, it can cater to each and everyone. No? From, sabi nga natin, from Gen Z, Millennials, kahit Generation Y ka pa. So, I think you'll be enjoying, no, this music festival. And we're inviting
all of you. So may sold out na po yung ating VIP niyan. Only general admission na lang ang available, but it's really, really fast moving. So better catch up. And yun po, Sir Jody, in-invite na rin po namin kayo and your team to please join us, no, on that day, sir. Thank you. Maraming salamat po, Sir Aaron and Sir Paolo. Talaga namang lahat yata makaka-relate this April 29th dahil iba-iba ang inyong offerings ng mga artist for the kick-off ng Castaway Music Festival ng SM Super Malls. O yun, sabi na po ni Sir Paolo, sold out na po yung doon sa VIPs, pero pwede pa po kayo sa GenAd. Mamili na po sa SM Pampanga. Sabi nga na kanino, halo-halo. So maghalo-halo muna kayo. Konting pasyal-pasyal, bilhin ng sapatos o ano man, shopping-shopping muna. Kung may sasakyan kayo, ilagay niyo muna sa sakyan ng mga pinamili. Punta na sa SM Amphitheater for the kick-off of Castaway Music Festival in SM Pampanga. Ngayon na, bukas po yan, April 29. Anong oras magsisimula? Sir Aaron, anong oras magsisimula? Sir, our gates will be opened as early as 3 o'clock and we'll kick it off around 5 o'clock po. Start na po kami niyan. So, inagahan namin medyo yung gates open kasi we don't want our castaway attendees na ipit sa pila. No? So, we're inviting them to enter early. And wear na po yung wristband natin upon entry para hindi na ho natin sinusuot sa entrance gate natin, which is medyo inconvenient pa po yun sa inyo. So, suot nyo na po. Pumasok na po kayo ng early and let's enjoy and have fun tomorrow. Wala rin po kayong kailangang alalahanin kasi nandyan po ang ating mga emergency teams. Kung sakasakali, all is well taken care of ng SM Pampanga Management. Kaya magtungo na po kayo sa kick-off ng Castaway Music Festival ng SM Super Malls. Dyan po sa SM Pampanga, April 29, bukas po yan, araw po ng Sabado. Magbubukas ang gates ang alas 3 ng hapon at magsisimula ang tugtugan bandang alas 5 ng gabi. Manatili na katutok sa ating programa sa topic, syempre, para pa sa ibang patok at trending na usapin dito sa ating lugar.